Mutan ko lang yung pangalan eh. Oh, ano? Hello mga katapay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katapay. May mga tricycle dito nakapila. Dito tayo na magpapahula mga katapay. At dukan natin mga katapay kung madadali ba yung isandaan natin sa papahula natin sa Chiria mga katapay. Sila nakapila mga katapay. Vlog. Alright mga katapay, hawakan, guniti bay. Guniti, hawakan mo bay ha. Si Chiria, ano bay? Ngayon, hulaan mo kung anong pangalan yan. Pag tama ang hula mo sa pangalan ng Chiria, bigyan kita ng 100. 100 piso. Pag tama ang hula sa si Chiria yan siya. Hawakan mo, iniwan mo. Oh, hawakan mo. Yan mo, yan. Tapos pag baka ano ka na ng pangalan, subukan mo lang, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kung ano ka na ng pangalan ng Chiria, sabihin mo sa akin para buksan natin kung tama. Hindi ko muna ito. Ito. Hula lang. Ano mo lang. Subukan mo lang. Hula lang, isa lang. Okay, ikaw. Sige, ayaw. Hindi mo mahulaan. Sige, ikaw. Ayan, si Chiria yan ha. Pangalan na si Chiria. May si Chiria to eh. Ano? Oo. Anong hula? Katuan para 100 yan pag tamang hula mo. Banggit ka lang ng pangalan ng si Chiria. 100 piso. Ito, 100 o. Ayan, 100 o. Wala tuloy pa. Wala sa isip mo? Sipi na lang. Sipi na lang? Oo, wala eh. Sipi? Final answer na talaga? Oo, wala. Sige, buksan mo kung sipi ba? Wala eh, walang ibang maisip eh. Buksan mo kung sipi ba? Loader pala. Ay, Loader chocolate. loaded mga katupay. Mali yung hula. Mali. Ikaw, hula ka. 100 piso pag tamang hula mo. Ayan. 100 piso, 100. Katuwaan lang mga driver, oh. 100 piso, ayan o. Hulaan mo kung anong pangalan. Pag tumpang yung pangalan ng Chiria, may 100. Bigyan kita 100 pag sakto. Pag tamang hula. Huwag mo muna buksan. Hulaan mo muna. Yan. Hulaan mo muna. Yan. Dami si Chiria eh. Yan. Chiria. May 100 piso pag mahulaan mo kung anong pangalan ng Chiria na yan. Anong hula? Chipi. Chipi? Hindi, Mr. Chip. Mr. Chip? Buksan mo kung Mr. Chip pa. Buksan mo, 100 o. 100 yan. Pang gasolina. Hindi na. Oo. Pag tama Mr. Chip, di ba? Okay, buksan mo. Mr. Chip ba? Hindi. May chip. May chip lang. May chip lang. Chip lang oh. Chip lang, Chip mahamuntik on chip man. Mali. May chip lang. Sayang. Mayroon pa. Ikaw, tolo. Sandan. Ito ha. Subok. Hulaan mo lang kung anong pangalan ng si Chiria. Sandan, pag tama hula mo, hawakan mo. Hulaan mo kung anong pangalan ng si Chiria. 100 pag tama yung hula mo sa pangalan ng si Chiria, 100 may 100 100 piso. Sige, galingan mo, kaya mo yan. Pangalan lang ng si Chiria eh. Simple. Simple lang yung nakuha yung isa eh. Sayang. Oo. Mr. Chip yung banggit eh. Okay. Yan mga katupay, nakapila na dito mga katupay. Ano hula mo? Ito, Mr. Chips. Mr. Chip? Mr. Chip din? Sige, buksan mo kung Mr. Chip ba. Buksan mo. Kung Mr. Chip, dalawang Mr. Chip yung hula mga katupay. Criss-cross. Ay, criss-cross mga katupay, mali pa rin. Mali pa rin talaga. Probinsya, padagan kayo may mong konti. Sa probinsya, pag nakauwi sa probinsya. Wala na ang hula, wala na. Sa mga mananggiti pa. Wala na. Wala na. Balutin mo ulit.
Ah, di. Wala na, ikaw. Dali, subukan mo. Oo, dali. Wala namang bayad, Ano? ikaw ang Wala namang bayad to eh. Subukan mo lang. Ako magbayad sa iyo pag tama yung hula, oh. Oh, dali. Oh. Ayan, may sandaan, oh. Ano sabihin ko rito? Hulaan mo nga kung anong pangalan ng Chichirya. Chichirya yan eh, oh, yun, oh. Ayan, oh. Waka mo. Waka mo, waka mo. Di ka na. Be. Kasi bubot na. Be. Yay! Oh, ano? Anong palagay mo? Pangalan? Ano? Parang alam ko eh. Parang alam mo. Ayun, isa dan, oh. Oh. Nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Oh, ano? Yay! Yan, pulutan natin yan. Oo. Pag hindi nahula. Marami kasi si Syria? Ay, marami? Oo. Ano, may naisip ka na? Pangalan ng Chichirya? Kalimot mo ko. Kalimot. Pre, sino Manghuan? Ano? Manghuan. Oh, ano? Pangalan mo? Manghuan? Rembe. Oh, ayun. Rembe, oo. Rembe? Ay, di ano, isa pa. Ah, Ano? pewe. Di yung manghang ba? Pewe. Di yan. Ano ba yan? Oh, sorry. Oh, sorry, ah. Yung... Oh. Yung... Sipe. Di. Lako. Ano? So yung tagna. Tagna, ano na yan? Tagna na yun. Raya isa na, ano? Ay, yung may gatas. Oh, yung nilagyan ng ano. Ano? Yung may gatas. Ritse? Richie? Ano? Di, ikaw, May. Ano palagay mo, May? Baka naalala mo na. Wala, hindi ko na nakalimutan. Richie? Ano, Richie? Richie daw, Richie. Ritse. Ano, hawakan mo, ikaw magbukas. Ikaw yung nahula eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Di, sabihin mo lang kung ano. Buksan mo na. Hindi, hawak mo na. Piwi. Ha? Piwi. Piwi, o buksan mo kung piwi ba. O buksan mo. Wala po kay Ritse. O yun, isa na ano, pag piwi. Piwi ba? Puta di. Ah, di lagi. Bread pan. Wala pa rin nakakuha mga katupay. Wala pa rin. Wala nakahula mga katupay, sayang ha. Okay lang, sa susunod palaro naman. Baka mahulaan nyo na. Whew. Okay. Alright mga katupay, wala pang pinalad sa mga dito naman ako sa mga katupay, Barangay Piñaan Tuda mga katupay nagpapalaro at wala ring nakahula sa kanila mga katupay. Yun. Marami rin na. Sayang, wala nakahula. Okay, dito na lang mga katupay, wala pa rin sinuwerte. Walang pinala sa paula natin mga katupay at siyempre dito na rin magtapos yung video natin mga katupay at para malungkot yung mga kasama kong tricycle driver mga katupay dahil wala nakakahula sa kanila. Wala, di siguro kumakaya na yung chichirya to sila. Okay mga tupay, nandito na mga tupay at siyempre see you again to my next vlog mga tupay at bago tayo magtapos kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at click the button bell at click all mga tupay para maging update ka na sa i-upload kong mga video mga tupay. Alright, dito na lang. Bye bye, walang sunerte sa susunod. Ano yan? Sa sorte.